Tara, pag-alay lakad tayo. Maglakad-lakad tayo mga friends. Ito po yung Barangay Poblacion. Yan. Pag diniretso ito mga friends, yan po naman yung papunta sa Barangay Gigilonan. Okay? Lakad sa Mangaldan 2026. Papakita ko dito yung mga libreng pagkain na ino-offer nila mga friends. Lakad-lakad. Yan po mga friends, may mga libreng pagkain. Mga libreng arroskado po. Ito, meron pa rito mga friends. Pag naglalakad tayo ito, marami pa dito. Marami pa tayo makikitang mga libre pagkain. Tayo dito mga friends. Yan mga friends, so meron pa dito libreng arroz cardo. Yan. Thank you, salamat. Yan. Suck out. Oo. Alay lakad. Sige. Kainin ko muna to. Tara, kain muna tayo mga friends. Ito, libreng lugaw. Shout out. Okay. Okay. Lugaw, libreng lugaw. Oo.
Tara, maglakad pa tayo dito, friends. Meron pa dito. Meron pa tayong makikita mga libreng pagkain. Okay? Lakad-lakad. Ito, may libre oh. Ay, libre mangga. Oh, yan oh, may libre mangga mga friends oh. Oh, yan. Oh, may tubig pang libre oh. Kita nyo? Yan. Dito lang po yan sa aming bayan ng Mangaudan. Okay? Dito po sa Barangay Gigilunon. Tara, maglakad pa tayo. Daming mga friends oh. Oh, meron pa doon oh. Tingnan natin, tawid tayo. Yan, may libre pa dito mga friends. Lugaw. Libreng lugaw. Yan. Okay. Tara, maglakad pa tayo, okay? Tingnan nyo mga friends, oh, matrapiko. Marami kasi nag-aalay lakad ngayon. Tara, tuloy tayo sa paglalakad. Daming tao, daming naglalakad. Alay lakad ngayon friends, maraming nag-aalay lakad. Lugaw, libreng lugaw mga friends. Yan. Yan, may libreng tubig. Sige lang po. Kabilang pa mga friends, tingnan natin yung iba. Ito mga friends, pag diniretso mo to, papunta yan na sa bayan ng Manawag. Pero ano pa, malayo pa pag mamula dito. Kasi ito ay Barangay Gigilunon. Pagkatapos ng Barangay Gigilunon, may matadaraman ng tanong panibagong barangay. Andun ay Barangay Embarcadero. Yun, may turay po doon. Siguro hanggang doon na lang tayo mga friends. Pagkatapos ng Barangay Embarcadero, pag diniretso mo na yun, diretso pa to, papunta na sa bayan ng San Jacinto. Tapos, yun, diretso na sa bayan ng Manawag. Yan pa doon mga friends, oh. Yan, oh. Yan. May libre Arroz Caldo, oh. Tayo tayo. Patay dito mga friends. Tayo rito mga friends. Tingnan natin kung anong libre dito. Hey, tubig. Dalaw. Ay, tubig. Mga friends, oh, libreng tubig oh. Yan. Oh, may libreng tubig mga friends oh. Yan, may libreng tubig. Okay. Thank you ah. Salamat ah. Meron din dito oh. Miso. Ay, miso ba yan? Yes. Tara, tingnan natin yung miso nila mga friends. Sarap yan. Oh, kanina doon, Arroz Caldo. Oh, yan mga friends, no? Yan, libreng miswa. Yan. Balik kumain na rin na pala isa dito mga friends. Tara. Maglakad-lakad pa tayo mga friends. Tubig, oh, tubig. Oh, may libreng tubig mga friends. Ayan, may libreng ice cream. Ice cream po. Ah, ito, may ice cream sila. Ayan, kuha tayo isa mga friends. Ayan, oh, libreng ice cream. Okay. Ayan. Salamat ah. Thank you. Ayan. Okay. Oh, ito mga friends, oh, may libreng ice cream oh. Oh. Teka, kain muna ako mga friends kay. Oh, ito mga friends oh. Libreng ice cream, yan. Tuloy pa tayo sa paglalakad. Tignan natin pa yung iba pang mga libreng pagkain. Okay? Ayun mga friends, libreng lugaw oh. May libreng purified ice cold water.
Kaya mga friends, may libreng snacks. Okay. Ayan. Ayan, tama na yun. May candy. Ikaw, kuya. Okay na yan. Okay, thank you. Salamat. Tara, tuloy tayo sa paglalakad. Kanina, tayo ng libreng mga candy at yung mga iba pang mga snacks. Pero na naman dito mga friends, oh. Libreng lugaw, halos cardo. Cardo. Shout out. Libreng halos cardo. Yan. Oh, Team Mejia. Ayan, Team Mejia. Team Mejia. Tara. So hanggang dito lang tayo sa Barangay Embarcadero. Hindi na tayo pupunta doon mga friends, hindi na. Medyo malayong malayo na yun. Yan po, may mga libre pa doon mga friends. So yan o. Yan o, may libreng lugaw pa rin. Lugaw saka tubig. Yan. Nakita nyo yung mga libreng pagkain na ino-offer nila dito tuwing may alay lakad. Siya nga pala, yung mga baguhang viewers ng aming mga vlogs, Eh huwag nyo naman kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aming channel. Okay? Paki-share nyo rin po. At huwag nyo kalimutang paki-hit yung notification bell para updated kayo sa... parating pa naming mga panibagong vlogs. Okay mga friends? So ganun na lang po. Kaya ng dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thanks for watching. God bless po.